Yon, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay November 30, 2024. Pagamat ngayon ay Saturday, ah, ipinagdiriwang po natin ang kaarawan po ni Andres Bonifacio. Tama ba? <laughs> Baka nagkamali ako sa history. Ah. di ba Bonifacio Day ngayon, November 30? Yan, sorry, at naka-on pala yung monitor ko. At uh, ito rin po yung ikalimang araw mamaya ano ng mga Duterte supporters o mas kilala po natin bilang mga DD sheets. Pinagmamalaki po kasi nila mga tol na libo-libo daw po sila ngayon diyan po sa EDSA. Sa katunayan, kapag sila po yung nagla-live streaming, ang mga captions ng mga vlogger po nila ang dami eh. Napakarami pong mga vlogger dito sa EDSA eh. Sa EDSA Shrine, sa may EDSA Robinson's Galleria. Corner po iyan ng Ortigas Avenue at saka ng EDSA eh. Pero sa katotohanan naman, hindi naman natin pwedeng i na yun eh. Na marami talagang nanonood live sa kanilang mga programa. Meron pa nga nag-appear sa aking timeline eh. 23,000 ang nanonood eh. Tapos yung iba 13,000, 14,000. Pero hindi naman kasi 'yun ang usapan dito sa People Power eh. Walang online People Power. <laughs> ang ang People Power base sa kasaysayan eh nangyari noong 1986 at noong 2001 at 'yun po diyan din sa lugar kung saan po sila naroon. Pero talagang 'yun ang tunay na libo-libo. Whether we like it or not, libo-libo at milyon pa nga kung uh, pagbabasihan yung sinasabi doon sa People Power 1. Eh. Sa People Power 2, libo-libong mga individual ang dumagsa doon. At yung sa aming mga supporter noon na uh, sumuporta kay dating Pangulong ERC to Estrada, libo-libo din kami. Napakarami din talaga namin kung hindi lang yun na uh, ininfiltrate infiltrate ng, ng uh, perhaps taong gobyerno para guluhin at at uh, ang lusubin ang malakanyang ng mga panahong iyon eh darami pa eh kasi dumarating na yung mga kilalang personalidad doon sa EDSA 3 at talagang dumadami kami ng mga panahong iyon eh bukal talaga sa puso wala pong bayad ako mismo ang witness doon Unfortunately, hindi nga nagtagumpay yon. Siguro para na rin sa ating bansa kasi kung puro people power ang mangyayari eh hindi rin naman tayo umaasenso. Kaya itong ikaapat na people power, pero sinasabi nilang people, people power 3 daw, ano ba yon? Pagka hindi nagtagumpay, walang people power? O sige, ibigay natin yung titulong people power sa kanila. Pero dapat, 4. Kasi merong people power 3 eh. Hindi lang nagtagumpay. At itong people power 4 nyo, definitely, hindi rin ito magtatagumpay mga loko kayo. Tingnan niyo naman ang bilang ninyo. Ano? Ayon po dito sa post ng GMA News, sinungaling talaga tong mga vlogger ng DD Sheets eh. Ito title niyo, libo-libo ang nasa EDSA eh. Baka wala pang isang libo to. Parang pag pinagtabi mo yung mga pulis at saka mga religista, mas marami pa yung mga pulis eh. oh sabi dito sa GMA News Facebook page nila, panoorin sitwasyon sa likod ng EDSA Shrine. Alas 9.14 ng gabi, kagabi, biyernes, ha? November 29, 2024. O, isa-isahin nga natin ito, mga tol. O. Thank you. Nakasama forever. Thank That's you. Oh, ah, ba? Diba, may mga pulis pa oh. Di ibig sabihin kung may mga pulis pa dito sa mga nakahalubilong tao na tao na 'yan, eh, talunan si, talaga kasi mga ito, talunan sa kanilang mga paniniwala eh. Oh, di mas kokonti pa 'yan. Oh, ito pa yung ilan. Oh. oh Maging makatotohanan naman kayo. Sabihin nyo, marami kayo. Hindi libo-libo. Kasi pagka marami kayo, baka mapaniwala nyo pa si top one, eh. Higit kasi sa isa, marami na. Ang dalawa, marami na yon. O ipagpalagay natin, mga daan po kayo rito. O, pero walang libo po ito. Masyado kayong mga exaggerated sa bilang ninyo eh. Bagay, ang mga sinungaling na tao, ganun eh. ba diba, sa mga maisugrali nyo nga, pinalalabas yung daan-daang libo kayo, hindi nga umaabot ng sampung libong katao yung dumadalo. Kahit doon mismo sa baluarte ng mga Duterte sa Dabaw eh. Sa kaisipin ninyo ito, kayong mga didishits, nung mga nakalipas na buwan, perhaps taon na rin, lintik kung hamakin nyo ang mga Tagaluson ah. Sinasabi ninyo na kayo ay magsasarili na. Eh bakit kayo nang gugulo dito sa Luzon ngayon? Dalhin niyo dun 'yan sa Mindanao. O with your respect sa mga taga Mindanao nating mga followers ano, sa sa taga bisayas Eh totoo naman yung sinasabi ko. Kung hamakin nila yung ating mga kababayan dito sa Luzon, na ganito tayo, ganyan tayo. Tapos wag daw tayo makialam sa Mindanao, kung ano-ano pang mga pinagsasasabi. Eh ngayon, kayo dito, nang gugulo kayo rito sa mapayapang pamumuhay ng mga Tagaluson Alam niyo, walang naitutulong itong mga rally-rally na ito eh. Ha? Ganyan ba karami yung libo-libo? Anong maitutulong niyan sa ating mga kababayang Pilipino? O sa inyo meron dahil kumikita kayo diyan. O, sabihin niyo sinungaling ako. Ano patunay ko? Yung mga vlogger kumikita diyan. Naka-live sila. Sa dinami-dami ng mga nanonood sa kanila, totoong madami ha, libo-libo nanonood sa kanila sa online eh. O, oh, hindi nyo ba sasabihin hindi kayo kumikita doon? Ang teting to mga to. Pero ano ginagawa nyo? Perwisyo kayo sa mga commuters at passersby dyan. Itong panulukan ng EDSA at Ortigas Avenue, napaka-busy po nito. Ito rin yung lugar kung saan na uh, yung ibang mga provincial bus nag-u-turn, pabalik sa kanilang mga probinsya. Mga papuntang Quezon City, daraan dyan kung galing ka sa south. Kung ikaw ay galing sa east, papuntang west, daraan ka rin dyan, vice versa. Hmm. Inaabalan nyo yun dahil dyan sa mga pag-rally-rally nyo dyan. Ah. Ewan ko lang kung totoo yung 200 o 500 piso na sinasabing binabayad sa inyo dyan. Kawawa naman yung mga tao kung ganun lang kaliit yung ibabayad niyo. Magkano lang ang mabibili doon sa 500 piso? Magpapakahirap dyan. Ewan ko kung totoo yan ha. Nagtatanong ako doon. Oh, ito pa yung ilan. Oh. No? Oh, ito yung picture, oh. Oh, sa baka sabihin niyo sinungaling ng GMA News. Eh, bahala kayo sa buhay niyo. Oh. Di diba? oh, ganyan ba? Ayun ba yung pinagmamalaki niyo magpapatal si kay Pangulong Bongbong Marcos? Kahit mag-isang taon kayo diyan mamalagi, hindi kayo makakasakit ng gobyerno. Pero isa lang certain, Nakakasakit kayo sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipinong bahagi ng kalsada na yan. Mga istorbo kayo. Hindi ah, na kayo nahiya sa kapwa ninyo Pilipino. Inaabala ninyo for your vested interest. Mga anak ng teteng talaga kayo. Tapos itong sinasamba ninyo na si Pusit. Tapang-tapangan lang pala. May pasabi-sabi pa, pupunta ako doon. Tatanungin ko din sila. Nung sigurado na talagang kailangan siyang dumalo doon dahil inuurong na ng kongreso yung hearing nila, yung Blue Ribbon Committee ng Kongreso na Good Government and Public Accountability nag-decide na i schedule yung hearing kahapon. Kaya wala nang maidahilan itong si Tambalustay Duterte Sara Duterte para hindi sana dumalo. Pero talagang makapalang muka. Dinahilan pa na late daw yung abiso ng House of Representatives. Aba, kung sa pangkaraniwang Pilipino mo ginawa yan, may kalalagyan ka. Kaya tama yung sinasabi dito ng isang kongresiste. Nabasa ko sa For the First Couple. Eh. Napin nga natin yung banda kung saan na... Uh... kung saan banda yon. Alam, balikan natin to ha. Ah. Merong ako nabasa dito sa For the First couple, eh, na kung sa pangkaraniwan lang Pilipino, sigurado hindi magagawa itong katulad ng ginagawa ni Pusit eh. O, sabi dito, House Deputy Major Majority Leader Ortega. Arrogance. Ah, ganun niya po dinescribe sa parte nitong si Sara Duterte eh, na i-defy yung supwena po ng National Bureau of Investigation. Sabi niya rin, ang tingin sa sarili nitong si Sara Duterte ay angat siya sa batas. Ha? At ito ay direktang pag-challenge sa ating justice system. House Deputy Majority Leader and La Union Representative Paulo Ortega V, ang galing, ano, DPIP dati. Eh. puro the lang yung nababasa ko ngayon. Meron ng DPIP po. Hindi kaya nagkamali lamang ito. On Friday, criticized Vice President Sara Duterte for defying isupwena issued by the National Bureau of Investigation. Nangangati yung lalamunan ko, mga tol. Ayon tayo ng strep sins. Salamat kay Mami Best Friend. Shoutout po sa inyo. By refusing to comply with the supuena, she is sending a message. The law doesn't apply to me. That is not leadership. That is arrogance. Simply stated, arrogante ka daw pusit. Her refusal is an insult to every ordinary Filipino who follows the law. If an ordinary citizen ignored Isupuena, he would face consequences immediately. Tama naman itong sinasabi ni Congressman Ortega. Ha? Kapag kapangkaraniwang Pilipino ang gumawa nito, eh, malamang sa malamang, arestado ito. Kasi, alam po ninyo, ginawa na nila yan sa pangkaraniwang Pilipino noon, eh, sa panahon ng panunungkulan ni Rodrigo Duterte. ba diba, yung Ronel Mas, isang guro, nagbiro lamang ito. May magbabayad ng 50 million pesos para ipapatay si Rodrigo Duterte. Pinahanap sa NBI at inaresto, kinasuhan. Ganon, kapag ka uh, hindi si Pusit ang involved, hindi magandang, hindi magandang uh, sitwasyon yan, NBI. Lumalabas na parang may kinikilingan kayo. Pero hindi naman natin masisisi ang direktor natin sa kasalukuyan dahil hindi naman siya ang direktor noon. Why should the vice president be any different? The NBI wants Vice President Duterte to explain her assassination threats against President Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos, and the Speaker Ferdinand G. Romualdez. Martin G. Romualdez. Ang masakla pa dito mga tol, hindi na nga dumalo, may condition pa alagang kakaiba tong si Pusit, ano? Ano yung condition? Aba, humihingi ng advance question? Ano yun? Parang sip-sip lang na estudyante sa kanyang guro. May mga ganong ano eh. May mga gunong guro na tinotolerate yung kasipsipan ng kanilang mga estudyante. At hindi tama yun. Ha? Ganun eh porket kadikit yung profesor, maglilik ng kung ano yung dapat pag-aralan kinabukasan, kaya tuloy uh, napapaburan yung isang estudyante. Ako, na-experience ko yan. Noong nagtuturo ako, may mga makakapalang mukha akong mga estudyante na feeling close sa akin. Eh. Binabar ako. Eh. Kaya kinalaunan, ang nagiging sistema sa eskwela nung ako ay nagtuturo, isolated talaga ako eh. Walang lumalapit sa akin mga estudyante, ilang sila sa akin. No, kasi ayoko sip sipsip. Ayoko ng mga didikit-dikit sa akin. Na mag-aral ka na mabuti kung gusto mong makakuha ng magandang grado. Ngayon, balik tayo dito sa advanced question na hinihingi ni Pusit. Kakaiba. Pakinggan po ninyo yung balita mga tol. Hindi na nga sa sa pasampina ng NBI, nag-request pa si VP Sara Duterte na bigyan siya ng mga advanced na questions bago siya humarap sa ahensya. Nasa front line na balita ngayon si Elaine Pulencio. Umaga pala, nag-abang ng NBI sa pagdating ni Vice President Sara Duterte sa kanilang tanggapan sa Pasay City. Pero tanging abugado lang ng BC ang dumating. <laughs> Pinasampinan ng NBI si VP Sara para ipaliwanag ang kanyang pahayag tungkol sa planong ipapatay si na Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Noong Miyerkules, idinahilan ni VP Sara ang nagkataong sabay na imbitasyon ng NBI at House Committee on Government and Public Accountability sa Kamara Rao siya datalo. Kinabukasan niyan, nagdesisyon ang komite na ipospon ang hearing para wala ng excuse ang bise at para siputin niya ang NBI. Pero ngayong araw, ang kamera pa rin ang idinahilan ng bise. May urgent... Kakaiba, no? Ito yung literal na makapalang muka. Walang prinsipyo. Sinabi mo, dadalo ka sa NBI. Tapos, sinabi mo, hindi ka dadalo sa House of Representative. Dumalo bigla sa House of Representative. No, nandun na yung kanyang, uh, sabi ni Montulfo, Juliet? Hindi, sabi ni Montulfo, ACDC kasi ito eh. Hindi naman ako nagsabi niyan. Tapos, nung dapat dumalo sa NBI, hindi dumalo. Naalala ko rin na singit natin sa balita ito. Isingit natin yung balita na ito. Si Dela Rosa, pinapangatwiranan pa. Eh sabagay, hindi naman natin iboboto yon Hindi raw umiiwas itong si Sara Duterte sa investigasyon. Salamat si Awase ha, sa iyong super sticker. Maraming salamat dyan. Eh anong tawag nyo dyan? Senator Ronald Dela Rosa. Ha? Tapos dapat nagdahilan siya ng iba. Kung meron tong delikadesa, hindi niya dapat dinahilan yung sa House of representative eh. <coughs> ano, kawalan ng delikadesa 'yon mga tol. Magdadahilan ka na lamang yung isang kanselado pang hearing ang idadahilan mo. Nasaan ang delikadesa ng tao na ito? Yan daw siyang aasikasuhin para pa rin sa pagdinig ng kamera. Dagdag pa ni VP Sara, late din daw niya nalaman na postpone ang hearing. We are respecting uh, the Vice President to appear at 9 o'clock. At then tumating... alam niyo so... common sense eh hindi ko talaga mawari kahit hindi na suspend ang o nakansela o na-reschedule ang hearing diyan sa Blue Ribbon Committee ng House of Representatives kung talagang merong pagpapahalaga sa batas itong si Tambalos Pusit Duterte pwede naman siyang pumunta diyan sa NBI alas 9 hindi naman tatagal yun ng ilang oras sa tingin niyo yung gagawin pagtatanong sa kanya ng NBI, aabuti ng tatlong oras? Hindi. Hindi gagawin ng NBI sa kanya yon At pwede siyang humabol pa sa hearing sa House of Representatives. Ta eh, ang ginawa na nga lang ng House, kinansela na lang eh, para totally eh, magkaroon siya ng panahon doon eh. Tapos nag antay -ant Ang nakakabuisit pa talaga rito sa lahat, talagang walang delikadesa tong tao na ito. Hindi man lang nag-advance ng information na hindi siya dadalo doon. Kasi nung isend niya kagad yung kanyang emisaryo sa NBI, hindi yung pinag nila. Nag-aantay eh. Pati ang media nakatutok doon, di ba? O dumating yung abugado. Pero gasino lang naman na masabihan mo na hindi makakadalo. Pa-eksena -pa talaga, no? Papansin ba sa, pub sa publiko pa-eksena? O siguro nag-i-strategize ito politically and legally. Maaaring yun ang pinakadahilan talaga rito. Politically, kukuha sila ng simpatiya sa publiko katulad ng ginagawa nila sa EDSA na pinag-usapan natin kanina. Legally, delay yung tactics as we have seen sa mga katulad ng mga tao na sina Bantag, sina Tebes, Kibuloy, By the way, nasaan na ba si Gerald Bantag? Nagkakalimutan na tayo doon ha. Pati yung mga yung mga dilaw na napaka agresibo noon. Ayun, hindi man lang nila content yung tao na yon. Sa bagay, ganun naman kasi talaga ang content creator. Sasaw-saw ka lang kung ano yung sikat ng issue. Pero muli natin ipinapaalala. Si Gerald Bantag po ay merong dalawang milyong piso na nakapatong sa kanyang ulo. Hanggang sa ngayon, siya po ay nagtatago at hindi pa po nalolocate ng ating mga otoridad. Baka naman, saan ang katarungan kung ito po ay nadedelay? Saan ang katarungan kung yung primary accused ay hindi pa po nadadala sa kustodiya ng ating batas? Para na rin naman yung kay Gerald Bantag, di ba? Once and for all, sana malocate ninyo yan ating mga otoridad. Magkaalaman kung may kasalanan ba o wala talaga itong si Gerald Bantag. Balik tayo dito sa pinanonood natin balita. I see Atty. Paul Lim, Paul Lawrence Lim, with a letter requesting for a resetting. Apparently, the pero mo, letter, ano? Dapat yung letter na yan, in-advance nyo na yan kagad sa NBI. Para alam na kagad. Sinasayang nyo yung oras ng mga Pilipino. Daming nagantay sa inyo. Pati mga supporter ninyo, inantay yung tambalustay nyo eh. eh. Vice President, ah uh, ay late na niya nalaman na-canceled ang kanyang appearance before the house committee hearing. So, tapos nag, uh, hindi na siya nakapunta dito. Sa sulat ng kampo ng BIC na ipinadala si NBI, humiling siyang i-reschedule ang imbitasyon kaugnay sa umunay grave threats at paglabag niya sa anti-terror law. Oh. Kahit Diba tinatawan-tawanan mo lang yan? Pusit? Sabi mo, alam mo kung ano ang... Illegal at hindi ilegal. Alam mo kung ano ang actionable at hindi actionable. At tinawantawanan mo lang itong anti-terrorism na di umano ginawang paglabag mo. At sinabi mo pa na tinetebes ka. Eh gano'n naman pala. Baliwala lang naman pala sa'yo. Di ibig sabihin, dapat harapin mo yan kung baliwala lamang. Wala kang pinagkaiba doon kina Tebes eh. Nagtago na nagtago eh. Siguro, kung hindi ka lang busy presidente, baka literal na nagtatago ka na ngayon. Anyway, sana hindi ganun, ano? Dito natin masusukat kung gaano ba talaga kaparehas, ha? Kung meron bang pagkakapare-parehas sa implementasyon ng batas sa ating bansa. Hindi porket busy presidente ito, katulad ng sinabi nitong si Congressman Ortega, ay uh, ababdalo ka na. Huwag kang arugante. Ayon kay... Hindi. Arugante ka daw. Ayon kay Congressman Ortega. Ako naman sinasabi ko, huwag ka sanang arugante. No-show sure na siya. Meron pa siyang dalawang hiling. Una, gusto niya ng malinaw na kopya ng reklamo. Pangalaw. Napaka-demanding, ano. Meanwhile, our client respectfully requests for a clear copy of the complaint filed against her or any other document that initiated this investigation, including all attachments. Questions you intend to ask of her? Ano ba to Bobo? Bakit kailangan ng advance question? Awa ay bigyan siya ng advance na posibleng itanong sa kanya. Ayon sa NBI, Pinag-aaralan namin. Under uh, normal situation, hindi talaga Sa December 11, ang panibagong schedule ng sabina ni VP Sara. At ayon sa NBI, sakaling no-show ulit siya, walang pasabi, nangangahulugan daw ito na wini-wave niya na o isinasantabi ang kanyang karapatan na mapakinggan. Kapag... Yung process, yung karapatan na mapakinggan na hindi niyo ipinagkaloob noon sa mga kritiko ni Rodrigo Duterte. Tapos ngayon, sobrang lamya. Subukan natin kung talagang matikas itong si Judge Jaime Santiago. Kasi matikas po ito eh. Napakataas ng paghanga ng taong bayan kay Judge Santiago eh. Mula sa pagiging sharpshooter ng WPD. Naging uh, prosecutor po ito hanggang sa maging huwes at doon nga po siya nag retired At ngayon, director po ng National Bureau of Investigation. Ipagpapalagay na lang namin sa ngayon na talagang ipinagkakaloob niyo yung nararapat that is due process pero aabangan po namin yan ha kung ano magiging aksyon niyo after december 11 ang masakit dito baka konting paliwanag lang wala nang kasong maiisampa eh tapos maraming nalulungkot sa pahayag ng ating mahal na pangulong bongbong marcos ano ako hindi naman ako nalulungkot doon ako po y... umaayaw lang sa naging opinion ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi naniniwala ako na kahit ayaw ni Pangulong Bongbong Marcos na i-impeach itong si Sara Duterte, mai-impeach po ito. Yan ang malakas kong paniniwala. Tuloy po tayo sa pakikinig sa isa pang balita. Never say never si Pangulong Bongbong Marcos sa posibilidad na magkaya sila ni VP Sara Duterte. Kaya kahit para sa pise, eh, malabo na yung mangyari. Kahit nga na sila sa pagmukura at pagbabanta, ayaw raw ipa-impeach ni PBBM si VP Sara. Aksaya lang daw yan ng oras. Nasa Frontline na Balitang Yan, Maricel Halili. <laughs> mag -he hello ba uli ang unity ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte? Magkasalungat sila ng sagot dyan. We reached the point of uh, no return. Never say never. Yung sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos, showmanship po yan ng kanyang pagiging statesman. Kasi ganoon naman dapat ang leader. Huwag kang magsasara ng pinto sa pagkakaisa yun ang magaling na leader. Pero kapag ka ang leader, walang pakialam, gusto lamang awayin ang mga kalaban niya, awayin ang awayin, eh, kapahamakan ng mangyayari dyan. Kaya doon sila nagkakaiba talaga. Si Pangulong Bongbong Marcos, na nga ang inagrabyado, siya pa yung willing na magbukas pa rin ng pinto dito kay Pusit. Ito namang isa, siya nangayon na nga agrabyado siya pa yung makapalang pagmumuka na magsabi na wala nang dahilan o kung anuman para magkaroon ng pagkakaisa. Si BBM kahit minura. Ninyong lahat. Martin Romualdez Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Kahit pinagbantaan. Pag pinatay ako, patayin mo si BBM ayaw daw ni Pangulong Marcos na patalsikin ang kanyang bise. Kinumpirma niyang sa kanya galing ang text message na nakikiusap na wag nang maghain ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Sabay sabing Sara is unimportant o hindi mahalaga kung titingnan ng kabuuan. Aksaya lang daw sa oras ang impeachment at abala sa Kamara at Senado. It will just take up all the time and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup. Alam niyo ba yung phrase na a storm in a teacup? Parang ito yung sitwasyon o isang tao na pinag-uusapan, galit na galit ka, na kung tutusin, wala namang halaga. Ganun po inilarawan ni Pangulong Bongbong Marcos itong sitwasyon, particular si Sara Duterte. A storm in a teacup. In short, walang halaga. Unimportant, sabi nga ni PBBM sa kanyang text. Hmm. Pero ganun paman, sa pananaw yon ni Pangulong Bongbong Marcos. At ako naniniwala ako, hindi naman talaga importante si Sara Duterte sa governance. A spare tyrant vice president eh. Pero pagdating sa political aspect, hindi po pwedeng ipagsawalang bahala lamang yan. Banta sa posisyon, nananatiling banta sa posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos, si Sara Duterte. At bilang supporter ng ating Pangulo, ako'y patuloy lamang nasusuporta sa anumang hakbangin para po sa pagpapatalsik bilang ikalawang Pangulo ng Pilipinas dito po kay Pusit. Kaya kung meron mang magsusulong ng impeachment sa mga susunod na araw, susuportahan ko po ito sa ating programa. No? Eh, ako'y mawalang galang na nagsasabi na pasensya na po kayo, mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Sapagkat hindi po namin, ako in particular, matatanggap na hindi dumaan sa isang politikal na proseso ng pagpapatalsik itong si Sara Duterte. Eh kung ako nga lang talaga naging abogado, pangungunahan ko pa ang <laughs> ng verified complaint diyan eh. Pero tingin ko sa mga susunod na araw, baka this week ha, ah, starting December 2, magugulat na lang tayo. Meron na pong nag-file ng impeachment complaint yan kay Sara Duterte. And it doesn't mean na porkit sinabi ng ating mahal na Pangulo, magpapadikta ang House of Representatives. Saka in the first place, hindi naman nandidikta si Pangulong Bongbong Marcos siya yung nakikiusap lamang na kung maaari, huwag i-impeach si Sara Duterte. At yung pakiusap na yon, parang pakiusap niya lang din yung sa kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos. ba diba, sabi ni Pangulo kay Congressman Sandro Marcos, huwag mong patulan. O ano ginawa ni Congressman Sandro Marcos? Dahil mahal niya ang kanyang ama, ang kanyang lolo, at ang sambayan ng Pilipino. Hindi siya nagtahimik, siya ay nagsalita. Sinabi niya kung ano nararapat para dito kay Pusi. Ganon din tayo. Ano? Mahal ko pamilya ko eh. Naniniwala ako na kapag napatalsik itong si Sara Duterte, mas makakabuti ito para sa aking pamilya sa hinaharap. Pero siyempre, hindi ko sisisihin si Pangulong Bongbong Marcos. At ngayon, kung kayo naman ay nagsasabi na duwag si Pangulong Bongbong Marcos, katanghan 'yan walang karuwagan sa pagpapakumbaba. Ha? Kung sasabihin yung duwag si Pangulong Bongbong Marcos, magalit kayo sa akin ngayon, tanga yan. Ha? Bakit? Saan ang karuwagan kung mas iniisip mo ang makakabuti para sa lahat ng mga Pilipino? Tayo, hindi naman tayo presidente. Kaya okay lang sa atin mag-isip na talagang patalsikin itong si Pusit pero presidente si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi nang aaway dapat ang presidente. Ah? kaya kung sasabihin niyo duwag si Pangulong Bongbong Marcos, kahit supporter ko kayo, kahit followers kayo, kahit PBBM supporter kayo, kahit loyalista kayo, tanga kayo. Huwag niyong sabihan na duwag si Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy po natin ang pakiki ang uh, ating talakayan dito po sa balita. Ang pahayag na yan ng Pangulo, malamya ayon sa Makabayan Block. Magpapakita raw ito ng weak leadership ni Marcos. Paano raw nasasabi yan ni PBBM sa gitna ng issue ng korupsyon at death threats? Idagdag pa ang lantarang pambabasto sa eh, Iba ang leader na si Pangulo eh. Hindi siya yung conventional leader eh. Alam niyo yung mga conventional leader, ganyan. Kapag ka inatake, aatake. Iba si Pangulong Bongbong Marcos. Sa tingin nyo ba, yung narating ni Pangulong Bongbong Marcos na Pangulo ng Pilipinas ngayon, produkto ng pagiging weak, Iba kayo nag-iisip ng tama? Kayo lalo, mga kamakabayan black, ang tagal nyo nang kinalaban ng mga Marcos eh. Lagi nyo sinasabihan na ganito si Pangulo. O, di nyo ba naisip na kung weak si Pangulong Bongbong Marcos, makakarating ba siya sa posisyon niya ngayon? Ang isa sa dahilan kung bakit si Pangulong Bongbong Marcos ay Pangulo ng Pilipinas ngayon dahil sa kanyang personalidad. At ang personalidad na yan ay hindi pakikipag-away. No? Nare-realize nyo ba yon? Hindi porkit ayaw niya ng impeachment kay Sara Duterte. Karuwaga na? Pagiging weak na? Ako nga, meron sa likod ng aking isipan naglalaro eh. Kasi, Unang-una, bakit maglalakas ng loob si Anthony Taverna na ilabas ang teksto na alam naman ni Anthony Taverna na bawal ito? Sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos, it is supposed to be a private communication. Alam nyo ba yung Data Privacy Act? Hindi pa pwedeng inilalabas ang anumang usapan na privado sa harapan ng publiko at lalo yan, teksto yan. Communication, gamit ang online. Di marerelate pa yan sa cybercrime prevention o pares naman palang special ito. May particular na penalty dyan. Ano? Pero bakit inilik ni Anthony Taberna? Ibig sabihin, may clearance. Ha? Huh? Message ng Pangulo yun, maglalakas ng loob kang ilik. Kahit siguro gaano katapang si Antonio Taberna, hindi niya gagawin yung kung clearance. Kanino nang galing ang clearance? Yun ang hindi natin alam. Pero ako ang suspecha ko rito, bahagi iyan ng political optics ng kasalukuyang gobyerno. Para sa katunayan, ipinapakita lamang ng gobyernong ito ang independence ng bawat branch ng ating gobyerno. Kasi nakikiusap si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi niya dinidiktahan. Pwede siyang tanggihan. E si Duterte, nung panahon niya, may independence ba ang house? Wala. Sabi niya, Dilima, you are finished. Anong nangyari kay Dilima? Action kaagad. Ang mga kongresista, inimbestigahan kaagad sa house. ABS-CBN, sarado. Ano ginawa ni Marco Beta at ng iba pang mga kongresista? Bumanat kagad, ka sarado ang ABS-CBN. Kay Pangulong Bongbong Marcos hindi ganun. Dapat nga mas ma-appreciate nyo yun eh. Pinapakiusapan pa kayo na pwede naman kayong tumanggi. At kung gagawin niyo kayo makabayan black na mag-file ng impeachment case, tingin ko majority ng mga kongresista susuporta sa inyo. Kasi parang lumalabas lang dito ha, ah. sa akin paniniwala lang naman ito, di ko sinasabing posisyon ito ni Pangulong Bongbong Marcos, pero sa akin paniniwala rito, hinuhugasan na kagad ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang kamay para sa isang hindi na maiiwasang impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Para kahit anong mangyari sa hinaharap, walang kasalanan si pangulo. Hindi niya ginusto 'yan eh. Pero ginusto ng Kongreso. Nakukuha nyo ba yon? Babalik ako doon sa leakage ng impo. Hindi maglalakas si Anthony Taberna ng kanyang loob para ilabas yun kung walang clearance yan kung kanino. At hindi natin alam kung sino nagbigay ng clearance para sa kanya. Yung mismong kongresista ba? Kasi ako naman eh. Kung talagang ako yung pinanggalingan na kongresista o Anthony Taberna ito yung napag-usapan namin oh. No? aba hindi ko rin ilalabas yun with due, with due respect doon sa kongresista. Pero ibig sabihin, yung kongresista na yun, kung sino man yun, nagbigay din ng clearance. At yung kongresista na yun, nakausap si Pangulong Bongbong Marcos, baka nang pag-usapan din nila. Sa politika, napakalalim dapat ang isipan eh. Hindi yung nakababad ka lamang doon sa harapan. Hindi porkit nakita mo kung ano yung titulo ng libro, yun na ang ibig sabihin ng buo ng konteksto Uh, wag niyong pagsabihan si Pangulong Bongbong Marcos dito naduwag siya. Hindi niyo alam kung gaano kalalim si Pangulong Bongbong Marcos at hindi ko rin alam yan. Pero one thing is certain kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi siya makakarating sa kanyang posisyon sa kasalukuyan kung duwag si PBBM. Nakakalimutan niyo yata na sa lahat ng mga Marcos, siya ang unang-unang bumalik dito sa Pilipinas para harapin ang lahat na mga ibinabato sa kanila. Kung daw nagkakamali, October 1990, di ba? Bumalik si Pangulo dito. Sa kabila ng mga napipintong pag-aresto sa kanya. Pero ano ang kanyang ginawa? Nag-proceed pa rin siya. Pinanindigan na wala silang ginagawang mali. Tumakbo sa halalan, nanalo. Tumakbo sa halalan, natalo. Tumakbo sa halalan, nanalo. Tumakbo sa halalan, nanalo. Nanalo, natalo, nanalo. nanalo, nanalo. Ganun ba anduwag? Anduwag. Isang beses lang matalo, di na lalaban. Nakukuha niyo yung point doon. Uh, ang problema sa inyo, nagpapaniwala kayo kung kani kanino lang eh. Ayon yung paniwala ng inyong mga sarili. Yung mga nagsasabi ng duwag ah, paniwalaan niyo ang inyong mga sarili eh. Hindi yung kung napanood niyo lamang dito sa isang bangag sa pentanil, paniniwalaan niyo kagad. Nasaan ang inyong pag-iisip? Ano yon? Robot ba kayo na ng iba, yun na kagad ang paniniwalaan ninyo? Gamitin niyo kukote ninyo. Representatives, nauna nang nagpahayag ang grupong bagong alyansang makabayan o bayan na maghahain sila ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Kung kailan, hindi pa sigurado. Ayon sa iba pang kongresista, hindi pipigilan ang gustong maghain pero kahit naman noon pa. Huwag nyo nga akong i-private message, sasabihan nyo pa ng mahina loob ng ating Pangulo. Baka mabenga ko kayo dito sa pribadong mensahe. Nakunang teting kayo, kung PBBM supporter kayo at loyalista, hindi nyo dapat sinasabihan na mahina ang loob ng ating Pangulo. Ako, I disagree totally with the opinion of our beloved President. Pero never kung sasabihin mahina ang kanyang loob, katangahan yun. Pag sinabi mong mahina ang loob ng ating Pangulo, napakarami ko nang na-meet na ng mga katao. Naging pulis ako. I have been assigned sa napakaraming lugar. Pero, isa lang ang nasisigurado ko. Mas nakakatakot ang tahimik na tao. Oh, mas nakakatakot. Mas malalim siya. Huwag niyong minamaliit o ina-underestimate si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi talaga priority ng Kamara ang impeachment sa bise. Nabuksan lang ulit ang usaping ito dahil sa pagmumura at pagbabanta ng bise laban sa mga na opisyal ah. ng bansa. Sa ngayon, naniniwala ang ilang mambabatas na maihirapan ng Kamara na talakayin ang impeachment complaint lalo't mismo si Pangulong Marcos na ang nagsalita. Mahihirapan kong makakuha ng numero pagka uh, po ang uh, statement Hindi atin. ganyan ang tingin ko. Hindi ganyan ang tingin ko dyan. Muli para sa aking pananaw lamang ito ah, hinuhugasan lamang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kamay sa political issue na ito. Tapos. At kayong mga kongresista, pag sinasabi nyo yan, ano yan, wala kayong sariling desisyon? Hindi nyo ba kayang manindigan? Congressman Chua? Porkit sinabi ba ng ating Pangulo, susundin nyo na kagad? Diba? Meron kayong sariling power bilang miyembro ng Kongreso. O, so, malalaman natin yan. Kasi, ilang araw lang naman ang lilipas. Kapag ka walang impeachment complaint na nangyari, pinakinggan ng mga kongresista si Pangulong Bongbong Marcos. At maaaring tama yung iba, mali ako. Pero malakas ang paniniwala ko na mauuwi ito sa impeachment. Sa isang dako, ang katwira naman ng iba rito, hindi pa napapanahon para i-impeach si Sara Duterte dahil malapit na ang halalan. Wala nang panahon. Pero ayoko maniwala doon eh. Bakit? Kasi ang impeachment trial ang magbubukas sa isipan ng mas maraming mga Pilipino para sa darating na halalan, sa pagkasenador in particular, malaman natin kung sino ba talaga ang kakampi ng ating pangulo ng gobyernong ito o kakampi ng mga Duterte. Maraming mga re-electionist sa Senado ang maaaring maging huwes sa darating na impeachment trial. Ang mga kongresista na boboto o hindi boboto pabor o pabor, pabor o hindi pabor sa impeachment. Mahayag. 'Di ba napakagandang pagkakataon 'yon para suriin natin sila. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit gusto kong magkaroon ng impeachment. At higit sa lahat, makailang beses ko nun itong sinabi. Ang isang impeachment trial ang maghahayag sa mga ebidensya laban sa mga Duterte. At ang mga ebidensya na ito makikita ng publiko. Wala akong pakialam kung makonbik o hindi makonbik si Sarah. Ang pakialaman ko lamang, sana makita ko ang mga ebidensya kung may katotohanan ba ito na laging sinasambit ni Antonio Trellanes. Na lagi nating naririnig sa mga hearing diyan po sa House of Representatives. Yun lang. After all, ang impeachment ay hindi naman po matatapos. Ito po ay maaaring ulitin makalipas ang isang taon. No? kung magfail man ang impeachment conviction para kay Sara Duterte ngayong darating na mga araw o buwan pwede namang ulitin ito sa hinaharap mahaba pa ang panungkulon panunungkulan ni Sara bilang vice presidente at hangga't nandiyan siya mananatiling banta sa posisyon ni Pangulo si Pusit Salamat Charlie Nicolas Maraming salamat po sa inyong super sticker. Kaya tuloy, bagamat hindi ko pa napapanood ang vlog nitong si Mike Abe. Pero parang meron siyang hugot dito eh. Sa kanyang naging live streaming kanina eh. Hindi ko napanood eh. Sa kanyang titulo na lamang, pinagbasihan. ah Ito yung titulo niya eh. Naku! may malaking problema si PBBM. Bakit nangyari ito? O, oh, na-curious ako sa title kaya with your respect kay Sir Mike Abe, gamitin natin yung kanyang video, no? Ina at iba pang mga bansa. By the way, salamat nga pala sa ating nakatakan. Delga, Delga Salvador. So dahil lumabas nga po sa social media, kahapon, napilitan na siyang aminin at sabi niya kanyang opinion. Pero alam nyo, presidente po ito eh. Presidente po ito na dapat nagiging maingat sa mga sinasabi. Dapat iniingatan ng mga nakapaligid sa kanya. Dapat hindi ginagamit ang mga insyo, lalo na ho kung ito ay private communication. Private conversation. Ah. Napakahalaga po yan. Privacy. National security. Eto e, ang pakinggan po ninyo. Bago natin mas ipaliwanag. Ang tinatalakay -ipali pala dito, yeah, dito ng -dito yan dito si, si interview, Mike Abe. Uh, ay yung issue talaga ng teksto na ipinakalat nito pong si Kato Ning. Sige, reaction na natin. Ito pong kanyang live streaming kanina. <coughs> Jerry Ramil, maraming salamat po ah, sa inyong super sticker. Well, it was actually private communication but nalik na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on it? Uh, uh, what will happen to the if, if uh, somebody files an impeachment? It will tie down the House. It will tie down the Senate. It will just take up all the time and for not for what for nothing for nothing. None of this will help improve a single Filipino life. Mm. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup. Never say never Ayan. Okay, nakikita natin ninyo Saramat sa RTDM Kasi Radio TV Malacanang po Ang uh, ang uh, nag-cover sa, Madalas sa mga Official uh, travel at uh, press conference Ambos interview Kay Pangulong Marcos Ito na yung pag-usapan natin Kaya may title natin Naku, may malaking problema Si Pangulong Marcos Bakit nangyari ito? Yan po yung ating topic. Eh, naipaliwanag na natin yung sa loobin natin dyan, ano? Mga tol. Maaaring strategy yan ng sino mang involved dito. Kasi sa isang banda, hindi ako naniniwala na maglalakas ng loob si antonio Taberna. Na ilabas siya ng walang clearance. Hindi rin ako naniniwala na yung kongresista maglalakas ng loob, ibigay ito kay Anthony Taberna na walang clearance. Kaya it boils, boils down to the point na ang pinaka nasa huli dyan na decision si Pangulong Bongbong Marcos pa rin. Malakas ang paniniwala ko na lahat ito parte lang ng uh, estrategiya or taktika para sa pamamahala ng ating Pangulo. Na ang intention ay, alam naman natin, para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Kung sa tingin ni Pangulong Bongbong Marcos, pag nagkaroon ng impeachment, dapat malinis ang kanyang kamay, so be it. Kung sa tingin ni Pangulong Bongbong Marcos, ito talaga yung gusto niya na wag i si Sara para sa ikabubuti ng mas maraming Pilipino dahil wala namang kwenta si Sara. So No, hindi malaking issue sa akin to. Nagtataka nga lang ako bakit isyong issue, issue sa inyo ito eh. Kung ano-ano pa pinagsasabi ng iba kay Pangulo, sasabihan pa siya na weak siya. Sasabihan pa siya na mahina ang loob. Bahala kayo. Basta ganun lang kasimple yung nakikita ko dito. Ano masasabi ninyo? sa napag-usapan natin mga tol. Maraming maraming salamat. Shout out po sa inyong lahat. Balik po tayo dito po sa inyong mga komento. At the same time, pakita ko lamang sa inyo yung libo-libo daw. Libo-libo ng mga didisit dyan po sa EDSA.